Thank you. para po sa ating sunod na aawitin ay Ligaya ng Buhay. para po sa ating opening song, tayo pong lahat ay tumayo at awitin po natin ang ating team song na may pamagat na sa kanya. po ay manalangin. Mabaging Dios na tahanan sa mga langit. Ibinabalik namin, Panginoon, ang pinakamatas na papuri ngayong gabi sa iyo, Ama. Ama, kami po ay nagpapasalamat sa buong maghapo na kami niyong ginabay at iningatan at patuloy mo po kami sinasamahan ng iyong Santo Espiritu upang ang aming mga gawang Panginoon ay laging ka, kaya-aya sa iyong harapan. Ama, ikapitong gabi na po ngayon, naway ang aming pong uh, napakinggan, gayon din po ang aming mga mahal na kaibigan, naway hindi po nasayang bagkus ito ay kanilang matanim sa kalang puso isipan na kaya lamang ang Diyos na siyang naming sasambahin, aming tatawagan sa araw-araw. Ano man po mga pagsubok o problema na nadaranas po ng bawat sa amin, alam po namin Panginoon na mayroong tagapagligtas na nag-iingat po sa amin lahat. Kaya Ama, itinatagubilin ko po sa inyo ang uh, aming mga kaibigan ito na patuloy pong na, nakikinig ng iyong mga salita. Naway inyo po silang kilusin ng iyong banal na espiritu, tawagan po sila Panginoon at dalhin po siya sa iyo. At gayon din Panginoon ang aming pong mga uh, kapatid na narito at ang mga wala pa Panginoon, gabayan po sila pagpalain. Lalo't higit Panginoon ang aming mga tagapagsalita sa pamamagitan po ni Doktora Ayona sa kanyang paglelecture sa kalusugan pagpalain po siya. Gayon din Panginoon, ang aming tagapagbigay ng spiritual na buhay sa bawat siya sa amin na makapagpalakas sa amin at tagapagpakilala sa iyo, Panginoon. Inyong Yun po siyang kilusin ng iyong uh, banal na spirito, bigyan ng katalinuhan at ang kanyang mga sasabihin Panginoon sa katauhan po ni Brother uh, Caleb ay, makita sa kanyang buhay at sa kanyang mga pangaral ang iyong mga salita na way ito'y tanggapin ng aming mga kapatid. Salamat o Diyos sa iyong pagtugon sa aming panalangin. Ito po aming dalawit hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang gabi po mga kapatid at mga kaibigan sa inyong lahat. Tayo po ngayon ay nasa pang-pitong gabi na. So, malamang marami na po tayong natutunan. Ano po? Marami na po tayong natutunan sa pamamagitan po ni Dr. Ayona sa kanya pong health lecture at kay Brother Caleb po na patuloy na nagbabahagi po ng katotohanan sa atin po. Uh, napakabuti po ng po, Panginoon. Ano po mga kapatid? Lalo na po yung gabi-gabi -gabi na nandito. Dahil patuloy po nating naririnig ang katotohanan na nagmumula sa Diyos. Ang kanyang kalayaan ay binigay sa atin. Ang pag-ibig na patuloy nating nararanasan sa araw-araw. At ganun din po ang maaga kayo upang marinig po ang katotohanan na nagmumula sa ating Panginoon at ang health lecture. Ganon din po si Pasing Gonzales. Ay, ano po ito? Ay, sorry po. Priscilla po pala. Kagabi pa po pala ito. Kagabi pa, sorry po. Ah po, ito pala nasa baba. Ah, Priscilla po. At ang pangatlo po ay si Fortunata. Thank you po sa maagang pagpunta. At ang pang-apat po ay si Pasing Gonzales. Wow! Talaga pong pagka po maaga ay merong natatanggap na hindi lang kabutihan na nagmumula sa ating mga speakers na maririnig natin. Ganon din po ang pagpapala. Sumuli so po, magandang gabi at welcome po ang bawat isa sa atin. Good evening po sa inyong lahat. Ngayon po ay pag-aaralan na natin po yung kasunod. Sabi ko po kagabi sa inyo ang papag natin ay uh, respond recognizing and responding to stroke and heart attack. Kagabi, stroke. Bago ako mag-lecture ngayon, <laughs> magtatanong ako. Napakabuti talaga ng Panginoon. Abiru mo, meron na tayong panrigalo. Meron daw tayong tatlong tatawagin kung sino ang makakasagot. Yung unang tataas ng kamay, ha? Tataas kayo ng kamay. Or uh, kung alam ninyo ang aking sagot, sa ang aking sagot, ang sagot po ay napakadali lang. Okay, welcome po sa inyo. Ang unang tanong po ay... Wow. Clear, na-clear. Ang unang tanong po ay... Ano po ang na normal na blood pressure? Taas ang kamay. Ay, si ate ang nauna. Ha? Over? Ay, ang galing. Palakpakan natin si ate. Oh, dali. Naku, gaganda na ang mo. Ang kasunod. Kagabi, Nilekturan ko kayo ng isang komplikasyon na mangyayari sa taong mataas ang presyon. Ang komplikasyon na 'yon ay stroke. Ano ngayon ang let ang mayroong A F F A S T? Apat na letra para malaman ng tao na ang isang kasama niya sa bahay ay nakakaroon na ng stroke. Ang unang tataas ng kamay ay siyang sasagot, Taas na! O, taas tayo ka. Ano ang unang palatandaan? Saan mo makikita ang unang palatandaan ng nai-stroke? Saan? Sa face! Ay, ang galing din! Talaga, bakit sila lang lagi nadaka-sagot? Ayaw nyo sumagot? Ah, sige, bigay natin sa kanila. Sila may gustong sumagot, sila rin yung maaga. Congratulations talaga sa inyo. O, oh, ang last na tanong. Ano ang pinakahuli at pinakaimportanting dapat gawin pag nalalaman na ninyo na ang pasyente ninyo ay nagkakaroon ng stroke taas ang kamay? Ay, wala. Bata. Sino 'yon? Sino? Taas, wala Ta taas. Ay si Ate. Ano? Ha? Ano yung pinakahuli at pinakaimportante? Okay. Ano sa, sa time? Ano sa time? Jim Thomas? Dalahin na ka agad sa ospital. Okay. Oh, ayaw kaya niyong tumagot. O, oh. ate, thank you very much. Alam niyo po, ay, nakaka-inspire sa nagle-lecture ang ganyan. So, ayan na po si doktora, naka... Ayaw na, ayaw na. Yan. Heart disease naman, sakit sa puso, ano? Bakit kaya ito ang mga tinatapik ko? Tinatakot ko ba kayo? Hindi. Dahil sa ang ating puso, ang isa sa pinakamahalagang parte ng ating katawan at ito ang nagsasabi na tayo ay malusog pagka ito'y tumitibok. Sabi nga nung awit, Take good care of your heart. It's the If you lose your heart, we lose you. Oh, pag nawala yung kayo, nawala yung puso nyo, wala na rin kayo sa amin. So kaya pag-aaralan natin ang may kalalaman sa heart disease. Ayan, ano? Sensya na kayo. Ganun talaga kataas yung boses ko. Parang ibon. Anyway, ito pong heart disease, sakit saan? Sa Bisaya pa, sakit sa kasing-kasing. Oh. At ito ay maraming uri ng sakit. Hindi lang Sakit sa puso na i-discuss natin ngayon, maraming klase, iba't iba. Pero itong ating i-discuss ngayon, ang pinakahamalaga para maalaman ninyo ano ang inyong gagawin. Okay, so sabi nga, ang aking pinakahamalagang sasabihin ay yung tungkol sa ischemic heart disease. Ano ba yan? Ang sakit na sinasabing ischemic ay yung nakakaapekto sa pagdaloy ng dugo sa balat ng o sa laman ng puso. Makikita niyo mamaya ang picture niya. makikita ninyo kaalin yung hindi madaluyan ng dugo, no? Kaya po ang nangyayari, lumiliit o kumuunti ang daloy ng dugo papunta sa puso kaya nagiging cause ng heart attack or atake di corazon or heart attack sa puso sa Tagalog. Very good. So ngayon, yung atake sa puso sa mga doktor, pag narinig nyo yan, ang sabi ay coronary heart disease. CHD or coronary, pag sinabing coronary, puso. Artery disease, pag sinabing artery, ugat ng puso na nagkakaroon ng mga bara. Oh, ha? Bakit kaya nagbabara? Dahil ito po ay nagkakaroon ng kumikipot na daluyan ng ugat. Ano nangyayari sa ugat? kumikipot bakit kaya so ipapakita ko sa inyo bakit kumikipot at itoy pwedeng meron na dito sa inyo pwede na i believe meron na pwede na rin sa akin dahil meron na po akong hypertension and if i will not be careful baka tomorrow wala na ako dito but god is very good tinuturuan niya tayo kayo pati anong gagawin natin para wag mangyari yan sa atin look uh, kumikipot ang mga ugat kaya nga po, nahihirapang dumaloy ang dugo. Now, ang pinakasanhi noon ay atherosclerosis. Kung kayo po ay nakapagpaas chest x-ray na, kalimitan, pag umiidad na tayong kagaya ko, sasabihin, may atherosclerotic aorta na ako. Pero yung aorta na yun, mahirap lumiit yun kasi yun ang pinakamalaking ugat sa ating, ano, mga ganyang kalaki yung ugat na yun eh. Pero yung madaling kumipot, yung mga ugat na kasing liliit ng ating buhok. Oh, at pag yun ang unang na nangipot, ay mahirap talaga. So kalimitan makikita yun sa aorta pero hindi naman nababara yun dahil malaki. Ngayon, ang sabi dito, pakinggan yung mabuti, if you have atherosclerosis in the arteries leading to your kidneys, pwede palang magkaroon ng atherosclerosis papunta sa kidney you may develop high blood pressure. Kaya yung iba, nagtatanong sila, bakit kaya ako nagkaroon ng sakit sa bato? Hindi nila alam, makipot pala yung mga ugat nila papunta sa kidney, kaya pala tumataas ang presyo nila at sila po'y nagkaka-kidney failure. Marami nagda-dialysis dyan. Dahil yun na po ang nangyari. So we hope it will not happen to us, lalo na pinag-aaralan po natin ito. Tingnan po natin ang natural na malusog na ugat. Mm. Ayan, healthy artery. Kanino natin nakikita yan? Kaninong ugat nakikita yan? Ha? Sa bagong panganak. O, oh, ayan. Dahil wala pa yung kinakain na kahit na anong mga mantika at mga pagkain nakakasama. Pag tumatanda na ang tao, depende sa ugali niya or lifestyle niya ng pagkain, mantika, ginisa, pinirito, o ano pa yung mga pinirito dyan? Mga junks na pinirito, dahan-dahan pong nagkakaganyan na po ang ating ugat. Nababawasan na ang daluyan. At yan po ay hindi sa edad na kukuha. Yan po ay sa paraan ng pagkain natin, lifestyle. Kaya merong mga bata na inaatake sa puso, 48 years old pa lang yung kaibigan namin, sos, 2 months ago, namatay dahil nabarahan ang ugat. And pwede yan, isa sa atin dito, pwede rin yan sa akin dahil walang nakakakita eh. Hindi ko naman nakikita yung ugat ko, kita ko ba? Kita ko ba yung ugat nyo? Hindi. Pero meron tayong paraan mamaya, sasabihin ko sa inyo paano nyo malalaman na baka ganyan na po yung ugat nyo. Okay? So, at tingnan pa nyo, ngayon, alin ang mas marami na? Ito yun. Ito, di ba? Narod coronary artery dahil po, Ano yan? Ano yan? Mantika. Okay, Plaques. Yan, ano? Hindi po maganda yan. Kaya nagkakaroon ng ischemic heart disease ay dahil sa bara. Sabi natin kanina, ang pinakasanhi ay atherosclerosis. Ano ba yun? Pag, pagkapal at pagtigas ng arteries at nagkakaroon ng pag up ng mga plaque o mantika sa loob ng ugat. O, tingnan nyo to, wala. Wala, di ba? Diretso lang tumutuloy, dumadaloy ang dugo. Eh dito, ano po nangyari? Mo sige, kain pa more ng maraming mantika. Kain pa more ng maraming mga ka kanin. Yan, nakakarami po yan. Nagbibuild up yan dahan-dahan. Okay, eto. Para maituro ko sa inyo at mag-isip kayo sa sarili nyo, hindi ko na sa inyo, huwag kayong kumain ng ganito. Ito na lang, ipapakita ko sa inyo. Ito po ang mga panganib. Pag sinabing risk, Panganib. Pwede kayong magkaroon ng sakit sa puso o ng atherosclerosis, yung pagdami ng uh, mantika sa ugat, pag kumain tayo ng maraming pagkain na mayroong kolesterol. Alin ang mga pagkain maraming kolesterol? Taba ng hayop, taba ng manok, taba ng baka, taba ng... Oo, oh, sige, sabi nyo yan. Marami po talagang kolesterol yon ang totoo. Dahil maglaga po kayo ng kahit anong laman, ilaga nyo po. Ano po makikita nyo sa ibabaw? Sebo. Pag kinain nyo po yan, saan po yan pupunta? Yung iba tatapon? Tatapon po sa dumi. Yung hindi sa ihi, ah, sa dumi lang. At ang kalamihan, masisipsip ng ugat papunta sa ating mga ugat sa buong katawan. Lalo na sa ulo, at sa puso, okay? At pag mataas yung ating triglyceride level. Paano ba nalalaman yung doktora? Eh, gusto kong malaman kung marami na ako nakain. Mamaya, makinig kayong mabuti, ituturo ko sa inyo paano. Pagka kayo ay meron ng mataas ang presyon, kagaya ko, aba, every three months kami ni Pastor Lagarili, nagpapa-check up na kami. Eh, hindi naman sa gusto naming wag mamatay, bahala ang Panginoon sa amin. Pero kung ginagawa mo yung bahagi mo at namatay ka pa rin, hindi mo yung kasalanan. Pero yung hindi mo ginagawa yung parte mo, pinagma, sinasadya mo pang gawain, alam mo na nga hindi mabuti, ay kasalanan yun sa Panginoon. Kaya ang ginagawa namin, kahit alam namin mamamatay naman kami, abay nag-iingat kami ni Pastor Lagarile. Dahil si Pastor Lagarile na-stroke na nga kasi nga yung tigas ng ulo eh. O edi ngayon lumalambot na po. O ayan, kasi na-stroke na. -stroke na. Anyway, nakabawi po siya. Mabuti kung makabawi, pero marami po tayong kaibigan hindi nakakabawi. So, hindi na nabigyan ng tsansa ang kabutihan ng Panginoon. Nakita namin yon. Ngayon, ang isa pa, sa mataas na presyon, ano? kung mataas na yung presyon ninyo, atin na po yung gagamutin. Pumunta po kayo sa center, libre po ang reseta, libre rin po ang gamot. Aba, pag ayaw niya pa po, edi, eh wala na po akong magagawa. Di ba, Ate Fortunata, no? Libre, no? o libre nagbibigay kami o tapos ano pa paninigarilyo bakit po yung paninigarilyo ay nakakasama at nakakaproblema o panganib sa pag-atake sa puso dahil ang nikotina po sa loob ng sigarilyo ay isa sa sanhi ng pagtaas ng presyon kagaya ng pag-inom ng kape at pag-inom ng alak pag umiinom po tayo noon tumataas ang ating blood pressure So pag tumaas yung ating blood pressure at maraming mantika ay lalong mahirap pong pababain yung ating presyon. Kaya ang pagtutulong ng sigarilyo, pagtutulong ng alak at ng kape at ng mga karne, magtutulong-tulong yan para tayo ay talagang lupigin yan. Gawa ng kaawa yan para tayo po ay malupig. Kaya ngayon itinuturo natin sa inyo na hindi nga mabuti yan. So sa tulong ng Panginoon, kung gagawin po natin, sasabihin natin sa ating mahal sa buhay, no? hindi sila nag attend kayo nag attend Ay naku, ay di sabihin ninyo sa kanila. Di po ba? O, kasi kung mabuti po yan, hindi eh, namigay na kami ng sigarilyo din eh, ha ba? O, eh, hindi nga po mabuti. Kaya nga po, iwasan natin. Ano pa? Pag tayo po ay, ano na nga ibig sabihin ng obesity? Mabigat, mas mabigat pa sa mabigat. Okay? Yung labis-labis ang timbang, ano po? At yung walang activity. Pagising sa umaga, nakahilata, naging tanghali, nakahilata, ang dami-daming uh, mga damo sa palibot ng bahay, hindi natatanggal kasi palaging walang activity. Ano po? Yun. At ano po yan? Saturated fats. Ang saturated fats po, halos lahat ng saturated fats ay galing sa taba ng hayop. Lahat ng taba ng hayop dahil nagsimula ang Panginoon, ginawa niya ang halaman, wala siyang ginawang hayop para kainin. Kinain lang ang, ng tao ang hayop dahil nagbaha at sa katigasan ng ulo, nagpatuloy si ang kinain kaya umiksi ng umiksi ang buhay ng tao. So wag po natin kakainin ang taba dahil mayroon po yang nakakabara sa ating ugat. Next, ayan, tingnan na natin, baka nagkakaroon na tayo ng signs ng heart attack. O bibilisan ko lang. Hindi makatulog, binagpapawisan, masakit ang taas ng katawan, ito mataas, di ma ang katawan, pati ulo, nahihilo, ah, magaan ang ulo, parang hindi mapakali mapakaliano, nahihirapang huminga, nanghihina, masakit, ang tiyan parang magbabamit o mag, pa, ano yan, mag, basta, yun na nga. Tapos, ah, mumutla, yan po, masakit ang dibdib. May pagkakataon na ang mga tao masakit ang dibdib. Nagsisimula na yon. Pag sumasakit na ang dibdib nyo, nagsisimula na yon. Maaring yung isa sa mga ugat ninyo doon ay nababarahan na. Kaya mag-ingat na kayo. At yan po ay warning. Ay, sorry. Warning. Warning na. Mamaya sasabihin ko sa inyo ano na yung talagang deadly na. Warning na po yan. Mag-ingat kayo. Ito po, oh, basahin natin. When the heart cells do not get blood dahil barado, the heart muscles die. Makikita nyo yun mamaya. Hindi na nakakapunta dun yung dugo, kaya namamatay yung laman ng puso na hindi nalalagyan ng blood o ng oxygen. And therefore, the heart stops functioning. Eh e kayo man yun, huwag kayong bigyan ng oxygen, hindi kayo yung puso, buong katawan niyo eh maaano na talaga kayo niyan. Ang tawag po talaga dito ay myocardial infarction na AMI pagdating sa hospital, MI. Sa makatuwid, ito ay heart attack sa ating mga tao. Ano? Symptoms. Uulitin ko pa, ito yung malapit na yung kanina warning, mayroong masakit, may ganyan. Warning, ito ay si ano na talaga? Pag naramdaman nito masakit na masakit ang dibdib nyo, baka hindi na kayo makarating sa ospital. Pag masakit na masakit na. Kung ang pinakamasakit ang nararamdaman nyo ay 100 na sa sakit o 90, ay maaring yun na po ay tumatawag na sa inyo na kayo po ay nabarahan na. Okay? Dahil ang mga ang inyo pong heartbeat ay magiging irregular. Mararamdaman nyo, tumitibok. Mm, titigil. Titigil. Ganun po yon ha? At pwede siyang ikamatay. O, tapos po, titigil na po talaga yung puso natin dahil wala nang maipump na dugo at yun na po yon, No? Kaya nga po, ito po ay kinuha ko lang sa internet. wag naman akong pagalitan nung may-ari nito. Ito po ay hindi ko naman ibinebenta. Pinakikita ko lang sa inyo na ito po ay yung ugat. Ayan po yung coronary artery. Kaso ito po yung bara. So ano po nangyari sa, pali sa dulo na yan? Yang dulo na yan na damage na dahil hindi po na daanan ng dugo dahil may bara sa taas. Na, black, na flow na. Bumabalik na yung dugong ganun dahil meron na po ditong plaque. So masakit na masakit po yan. Kaya ang mangyayari, yun na po ang ischemic heart disease. Ayan na po, oh. Kita po ninyo yan, barado na. Ito yung dugo, hindi na makadaloy dyan. Kaya po, bulok na yung area na yan. So pag nabulok na po na yan, ano na pong mangyayari? Ayaw na po. Ito na po, malapit na po tayo matapos. Remember this, heart attack or myocardial infarction is deadly. Okay? Heart rupture, sumasabog ang puso, yon po ay isang komplikasyon. Sa isip nyo, pag sumabog ang puso nyo, mabubuhay pa kaya kayo? Kung mabilis na sa talaga, kung nasa Amerika siguro tayo, pwede tayong mabuhay. Pero yan po ay isang komplikasyon ng heart attack. Meron din naman pong nakakaligtas sa heart attack. Meron din nakakaligtas sa stroke. Pero meron din pong napupuruhan. Ano? Kaya ang sabi ko dito, huwag kayong maghihintay na ang simptomas na ito ay mangyari sa inyo. But early on, habang pumupunta kayo sa akin sa clinic, tuwing lunes, nandun ako, ang dami kong sinasabihan, magpa-check up po kayo ng cholesterol level ninyo at ng triglyceride Ang mahal! O, babalik na naman ng isang linggo, wala pa rin laboratory. Ay siya, hindi ko na alam. Pagdrinig ko na, ay nandun na pala sa ospital at na-hospital na. Okay, next. Ito po, ang hitsura na yung muscle po ay hindi na nakatanggap ng ugat, ng dugo at ayan, pumutok. Kung gaganituhin po natin, ayan po, sumabog na. Ito po, hiniram ko lang din sa internet, di ko naman ito binibenta. Salamat po sa may-ari nito. Ayan, wag niyo na po akong isumbong para makita niyo lang. Ayan, napunit na po kasi yan po yung hindi nadadaluyan ng dugo. So ang gagawin ng doktor na magagaling, nagmamadali sila gawin nila yan para kayo iligtas. Sa Pilipinas, hindi po posible yan. No? Pero yan po isang komplikasyon kaya namamatay ang mga pasyente natin dito sa Pilipinas. Ano po ang pinakasinasabi ko sa inyo dito ngayong gabi? Kailangan nyo bang gamutin yan? Hindi ko nga sinabi kung paano gamutin yan. Bahala na ako doon. Prevention is better than cure. Lahat po kayo maaring mag-ingat sa mga sinasabi ko kanina. And then, ano yung sinabi ko? Kailangan kayong magpa-laboratory na habang ginagawa ko po ito kanina, talagang konsensyado ako. Paano ito sasabihin ko naman sa mga tao tapos hindi naman nila magagawa dahil napakamahal. Tinawagan ko yung isa kong kaibigan na may-ari ng laboratory. Sabi ko, brother, ano ba magagawa mo para sa amin, sa barangay namin? Tapos sabi niya, magbibigay ako sa inyo ng murang halaga. Natinignan ko, mura talaga. Dahil nagpapaano po ako dyan sa, sa baba, ay napakamahal. O, oh, sige, yung mga iba, hindi kaya wala akong makakayahan niyo po ito. Nung kinausap ko po siya ay sinabi niya ang halaga. Ngayon ito, ano ba yon mga procedures para malaman ninyo na kayo po ay meron ng problema sa puso? ECG. Pakitaas ang kamay ng walang absent. Ba, marami. Yung walang absent, makakatanggap ng libreng ECG sa pagkatapos nito. Ayay, salamat sa inyo, no? Libre po yan. Titingnan natin kung may mga bara na yung ugat nyo, okay? Tapos po, kung talagang mas maselan po yung problema nyo, 2D echo. Pero hindi po talagang kailangan pa yung 2D echo. Pangatlo, ito po ang pinakamahalaga. Ulitin ko, ano to? Pinakamahalaga sa puso. Lipid profile. Pag yan po ay ginawa ninyo sa labas, aabot. at Lilian, ang paggawa ka niyan. Laabot po yan ng siguro mga more or less. <laughs> Masamahal po, more or less. Kaya nga po ito naman ay kailangan kong gawin. May announcement po ako sa inyo bago ako umupo. Dahil nakausap ko po yung may-ari ng laboratory, sabi niya, kayang-kaya yan. At ito po, kinausap ko na po ang barangay captain natin at gagawin niyan. Tingnan niyo po yung life with profile. Kaya nyo, kaya o kayang-kaya? Kayang-kaya kaya, niyo yan. Eh kung 2,000 yan, kaya ng pinagagawa ko, eh, kahit ako hirap eh. Pero nakita ko po yan, sabi niya po sa akin, 2,50 lang. Ay, mali. Last na po yan. Huwag kayong mag-alala dahil gusto kong kayong lahat. Maalaman ninyo ang inyong lipid profile. Yan ang kailangan para malaman ang inyong bara. Tapos po, meron po siyang three, ano, package na 8 na test. Walo yun, 300 pesos lang. Kaya, kayang, kaya. Kahit pag, kahit pa po gawain nyo yan, dalawang yan, 550 lang yan. Pag hindi pa nyo po nagawa yan, wala na po ako magagawa, uupo na po ako. Pero kung gusto nyo po yan, mabibigay po ako ng papel sa inyo, pag-uusapan po namin ni Kapitan yan, hindi po libre ha, pero ganyang kababa po. Kaya sa gabi pong ito, purihin ang Panginoon, siya po ang nagbibigay ng lahat ng blessings para sa atin, lalo na po sa inyong lahat. So ako po ay bababa dyan, bago kayo magsimula, bibigyan ko kayo nito para po. Pag-uwi nyo, paghandaan na po nyo. April, ano po yan? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayaw. Thank you. 🎵 Ang dilakaran mong landas, pasakit man at tusa 🎵🎵 ng kamtang, bawat bakas ng iyong mga yapa Bawat hakbang buo'y aking susundan Laban sa agos ng mundo Lumakad ka sa landas mo Laban sa lakad ng mundo Landas na sa kinahis mo

Paganda yes. like ayan, ayan. kayo po sa inyo lahat. Ganda gabi ulit. Ayan. Ako po ay natutuwa na muling makasama kayo. Ilang araw na ang natitira sa atin, mga kaibigan. Meron na lamang ho tayong tatlong mga gabi. <laughs> Di po ba? So ngayon, ako po ay natutuwa na nakapitong araw na ho pala tayo. At ako po ay nagpapasalamat sa inyong uh, pagpapagal. Pati na rin po sa ating... Uh, Siyempre, mga bukas na mga tengat, at isipan at puso sa pakikinig ng mensahe natin. Sino ho so far ang maraming natututunan gabi-gabi? Pwede ko po, po ba makita niyo mga kamay? Ayan. Thank you po. At ngayon, bago po tayo magsimula ulit, ayan, meron po ulit tayo mga tanungan para ma-review sa ating pag-aaral kagabi. Nandiyan na ho ating mga prize? Ayan. So, magtatanong lamang po ulit ako ng apat na tanong. Ayan, thank you po. Wow. Okay po. Mukhang Magagamit. May masarap na ulam ang buka. May, may bukas, may masarap ang ulam. <laughs> okay. Unang tanong. Oh, tama o mali? Napakadali lang nito. Na ang sabath ay para lang sa mga hudyo. Tama o mali? Mali. Ito, ay, sa kamay. Okay, si Nani Maribik. Mali. mali po. Bakit po? Para kanina po yon? Yan, para sa tao. Dito Maribik, dito po tayo. Ayan, meron po tayong... Ayan. <laughs> Galing po sa puting kahoy. Pangalawa po, anong araw sa kalendaryo ang sabat? Anong araw sa kalendaryo ang sabat? Sabado. Tama po ba? Tama. Ito po, punta po tayo dito para po makatanggap po agad. Ayan, sponsored po tayo. <laughs> Ayan, pangatlo pong tanong. Congrats po. Pangatlong tanong. Kailan nagsisimula ang sabag? Biyernes ng ano ho? Hapon. Med... Sige, pagbibigyan naman natin. Biyernes, paglubog ng araw. Sige, pero hapon na rin yun. <laughs> Sige po. Okay po. Thank you po. Ayan, congrats po. Eh, pangluto na bukas. Pang lima. Ay, ah, pang apat. <laughs> Pinakahuli. Tama o mali? Ito. Taas kamay ha. Wala mo na magkasalita. Ang Sabbath ay nagduturo at nagpapaalala sa atin na kailangan natin ng kapahingahan na kay Jesus lang makikita. Tama o mali? Matutuwa uh, uh, na sagot? O oh, sige, tama. Okay. <laughs> Ito, dahil... Ay, doble na pala. Ito na lang nga. Ayan, meron ka na pala niyan. Ay, nalagdudubagsak pa. Ayan, thank you po sa ating mga kaibigan na sumama. <laughs> Mabilis ang sagot. <laughs> okay po. Ngayon po tayo po muna ay magsisimula sa panibago pong pag-aaralan natin. At siguro ang ilan po sa atin dito magugulat. Yung ilan, ano, matatayo ang balahibo sa ating pag-aaralan ngayon. Sapagat magpag-aaralan po natin ng isang pag-aaral pag na patungkol ho sa ating buhay, pati na rin sa ating kamatayan. Ang title ho ng ating pag-aaral ay ang sikreto ng kamatayan at ang alok ng buhay. Ang ating pong goal ngayong gabi ay sagutin ang tanong, saan ba napupunta ang tao pag namatay? Yan. At Biblia ho ang sasagot, hindi po si Kaya Caleb. I-explain ko lang ho sa inyo ang sinasabi ng Biblia. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami sa inyo ngayon sa pagdating, paghatid sa amin dito sa lugar na ito ng ligtas upang makapakinig, upang mas uh, maintindihan po po namin ang inyong salita. Nawa po ang bawat salita na manggagaling sa inyong lingkod at mula sa inyong salita ay madaling maintindihan ng aming mga kaibigan na ito. Mula Espiritu ang magturo sa amin at magpaliwanag at mas pagpalinaw pa ng mga bagay nito, lalong-lalo na po sa aming araw-araw na pagbuhay. Bigyan niyo po kami ng patuloy na malakas na pananampalataya at pag-asa sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang tanong po natin ngayon, alam natin na kamatayan, normal na yan. <laughs> Pero ito po ba yung ginawa ng Panginoon? Ang kamatayan? Hindi po. Dahil lang ito, epekto ito ng ano? Kasalanan. Yan, malinaw po yan. No? Ano? Dahil merong kamatayan, maraming nagtatanong ng ganitong tanong, tulad ng tanong ni Job. Si Job ho ay nabanggit ko nung pangalawang araw. Isa ko sa kanya mga tinanong, kung ang isang tao ay mamatay, mabubuhay pa kaya siya? Tricky question, ano? <laughs> At yan ho yung ating sasagutin ngayon. Bakit? Kasi marami ho sa atin ang nagtatanong, nasan ba, mga kamat nasan ba ang mga patay? At dahil nasan ang mga patay, marami din naman ang sumasagot. Ano yung sagot ng karamihan? Marami naniniwala na kapag namatay ang isang tao, dederecho sa langit. At dahil dederecho sa langit, nasa langit si Papa na namatay, mama na namatay, o kapatid o anak na namatay. At dahil doon, sinasabi nila palagi, Ah, Papa, ibulong mo kami sa Diyos. Sa langit nga ba? Pangalawa, marami na nagsasabi, nasa purgatorio, para linisin naman yung konting kasalanan nasa kanya. Hindi siya ganun kabuti, pero kailangan ipurga. Kaya nga purgatorio, di po ba? At kaya ho, meron ho tayong mga tinatawag na 40 days. Ganoon ka kamale? 40 days nga ho ba yan? Okay. 40 days para ipanalangin ang kaluluwang natrap sa purgatorio. Sinasabi ko na ho sa inyo ngayon, baka malimutan kong sabihin mamaya, wala akong ganong turo sa Biblia. Nanggaling ho ito sa Greek. Sa Greek na ideas. Pero wala ho ito sa Biblia. Pangatlo, mapupunta ang isang tao pag namatay, derecho sa impyerno kung masama. Di po ba? Kapag naman, ang ilang mga relihiyon tulad dito sa may bandang eastern part ng Asia, naniniwala sa tinatawag nating reincarnation. Pag mabuti ka, ikaw ay namatay, ikaw ay magiging tao ulit. Pero pag masama ka, ikaw ay magiging buwaya, kabayo, kalabaw, kung depende sa trip ng tadhana. <laughs> Yan ho yung turo, reincarnation. Kaya meron tayong awitin na sa susunod na habang buhay. Bakit? Kasi next lifetime, magikita kayo. Yan. Masarap pakinggan, no? Pero hindi turo ng Bible. <laughs> At, Marami naman nagsasabi na yung ilan sa mga sumisikat na kapag konti, malapit na mamatay, nakakakita daw sila ng liwanag. Saan ho kaya pupunta yung liwanag ngayon? <laughs> Ayan, so, ano po ba ang sagot ng Biblia? Yan po yung gusto nating pag-aralan ngayong gabi. Sino pong gustong uh, malaman saan ba na, na, na saan ba pupunta ang mga patay? Sino po pwede makita maki, yung mga kamay kung gusto po natin malaman? Yan. Ano ho ang sinasabi ng Biblia. Bago po natin pag-aralan ng kamatayan, ito po muna ang gagawin natin. Pag-aralan muna natin, saan ba nanggaling yung buhay ng tao? Ayan, sa Diyos po, di ba? Pero atin po alamin, paano po ba ginawa ng Diyos ang buhay ng tao? Paano ba nabuhay sino yung ng tao? Si Adan, di po ba? Paano po ba binigyan ng buhay si Adan? Yan po ang sasagutin natin. Ayon po sa Genesis 2 verse 7, ito po ang sabi, At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula saan? alabok ng alabok ng lupa. Unang ingredient. <laughs> At hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. Pangalawang ingredient ay hininga ng buhay. After ihulma yung alabok ng lupa. Anong nangyari kay Adan? At ang tao ay naging kalawang may buhay. Ano ang nangyari dito? Ang ating calculation, alabok o putik plus hininga ng buhay equals kaluluwang may buhay. Yun ho ang formula. Paano nagkaroon ng buhay? Pag tinanong ko kayo bukas, kalabok plus hininga ng buhay equals kaluluwang may buhay. Pero gusto ko pong pansin niyo ho yung naka-bold na yun na, ano, na statement. Naging kaluluwang may buhay. Hindi ho sinabi dito na nagkaroon siya ng kaluluwa. Anong nangyari sa tao? Naging kaluluwang may buhay. Parang ganito ang pagkakaiba noon. Sino ang nakikita niyo dyan? Medyo payat pa ho ako niyan. Yan. Sabihin natin, si Brother Caleb, o si Caleb, anong pinagkaiba nito? Malaki ba ang pagkakaiba na kapag sinabi ko na si Caleb, may laptop, sa si Caleb, naging laptop? Magkaiba po ba o malapit lang? Magkaiba, di po ba? Ganun ho yung pagkakaiba ng sinabi ng Panginoon, ng Biblia, na ang tao, pagkatapos hininga ng buhay yung alabok, naging kaluluwang may buhay. Hindi po siya nagaroon ng kaluluwa, siya mismo yung kaluluwa na may buhay. Malinaw? Malinaw. Okay. So, atin may kita dito na hindi naglagay ng kaluluwa ang Diyos kay Adan. Si Adan ay naging buhay na kaluluwa. Malinaw po ba? Malinaw? Okay. Okay. Bakit po ba? Kapag sinabi ho kasing kaluluwa, hindi ho ito yung ideya ngayon natin. Kapag sabi ng kaluluwa, ayun ah, yung parang multo na parang, alam mo, parang kulambo na palutang-lutang. Yun daw yung kaluluwa na lumalabas sa atin. Lah! Tapos pag gala, -gala. Yun ba yung kaluluwa? Hindi po ganun ang sinasabi ng Biblia. Wala kayong makikita ganun kwento sa Biblia. Sabagat ang salitang kaluluwa, ho, sa Hebreo pa lamang po, ang pangalan niyo ho ay Nefesh. sabi niyo po Nefesh. 1, 2, 3, go. Nefesh. Ito ay Hebrew yung salita na tumutukoy sa salitang kaluluwa. At wala ho kayong makikita dyan sinasabi, ang Nefesh ay pagalagalang multo. Hindi po ganun yun. Ang Nefesh ho kasi, pag binabanggit ang kaluluwa sa Biblia, lalo sa Old Testament, sa Hebrew, ay tumutukoy sa buong pagkatao, physical, mental, social, spiritual. Hindi lang po yung katawan, yung ano, kaluluwa, pero yung spiritual, mental, social, lahat po ito, yung buong pagkatao natin. mag siya sa katawan, kasi yung katawan, syempre, itong katawan natin. Pero tumutukoy din sa ating isipan, sa ating kung paano tayo magdama, kung paano tayo magmahal. Ito yung buong, buong pagkataon natin. Di po ba? Ito yung kaluluwa, kaluluwa na sinasabi sa Biblia. Buong buhay, buong pagkaka kilanlan. Yan ho ay kung gusto niyo po i-check, marami ho tayong concordance sa internet. Tanong ngayon, Immortal ba yung kaluluwa? Namamatay ho kaya ang kaluluwa? Okay, hindi daw namamatay ang kaluluwa. Tingnan natin. Sabi ho ng Biblia, Ezekiel 18 verse 4, sabi mismo ng Panginoon, narito lahat ng kaluluwa ay akin. Siya, may pagmamayari ng kaluluwa ng bawat isa sa atin. Ang kaluluwa na nagkakasala ay mabubuhay? Mamamatay. Namamatay ho ba ang kaluluwa, sabi sa Ezekiel o hindi? namamatay. mamatay. Di po ba? Ibig sabihin, yung buong pagkatao natin, yung buong pagkakakilanlan natin, ano nangyayari? Namamatay o hindi? Immortal o hindi? Mortal. Namamatay. Hindi ho immortal. Kapag sabing immortal kasi, hindi namamatay. <laughs> Wala po kayo makikita sa Bible na nagsasabing immortal ang kaluluwa. Bakit? Ito po po ang sabi ni Pablo. Ayon sa unang Timoteo sa is, siya ay darating sa panahong itinakda ng, ng mapagpala at makapangirihang Diyos. Tumutukoy ho ito kay Jesus, ha? Sa Diyos. Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang, sino lang ho ang walang kamatayan? Ang Diyos. Si Jesus, ang Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Pero tayo pong mga tao, wala ho ba tayong kamatayan? Meron ho tayong kamatayan. Eh, ang kaluluwa, may kamatayan o Wala merong kamatayan. Malinaw po? Hindi po si Brother Caleb nagsabi, kundi Biblia. So, ang masasabi natin, man, namamatay ang kaluluwa. So, post po muna tayo. Siguro ang ilan po ay nababaguhan sa ideyang ito. Mamaya, sundan nyo lamang po ang ating pag-aaral. Marami hong kwento sa Biblia ang magpapatunay na hindi po talaga immortal ang tao. Tinsundan lang po natin. Sabi po po sa Ecclesiastes 9 verse 5. Sabay-sabay ho nating basahin. 1, 2, 3, go. Alam ng buhay na siya'y mamamatay. Ngunit ang patay ay walang anumang nalalaman. Bakit? Kasi wala ng buhay. Kapag hubang patay, may alam, patay yun. Baka nagkakunwari lang, ano? Nagkapatay-patayan <laughs> lang. Pero sabi sa Biblia, pag patay, wala nang alam yan. Ikaw, alam mo mamamatay ka. Pero yung patay, wala na yung kaalam-alam. Ganito yung wala siya pagkalam-alam. Tulad ng ulap, ayon sa Job 7 verse 9, tulad ng ulap na napapadpad at, at naglalaho, kapag namatay ang tao, di na siya makakabalik sa mundo. Hindi na siya pagalagala. Marami kasi nagsasabi, alam niyo nung ako, nung kami ho ay nilibing namin si Lolo, kung pamilyar ho kayo kay Stakyo, Tatay Takyo Muya. Siya ho dating um, kagawad, di yung nakakamali dito sa ating barangay. Nung, nung siya ay namatay noong 2015, di ba, nilibing ho namin doon sa Eternal Gardens. Pagka ho namin doon, ang aking nasa, nasa, uh, nasakyan sasakyan ay kasama ko yung lamang, ilan sa mga pinsan ko. Tapos, biglang may pumasok na paru-parong kulay puti. Ang sabi ba naman ni si, si Lolo! Ginawa ba namang paru-parong ang aming Lolo? <laughs> Alam niyo, sabi sa Biblia, hindi na siya babalik. At, at, at pansinin niyo natin, pag kayo, kalilibing lang na inyong mahal sa buhay, pag nakita nyo ba yung mahal nyo sa buhay na kamamatay lang nandun sa higaan nyo, nandun sa upuan, nanonood ng TV, ano ma ano magiging reaction nyo? Ay, darling, buti na lang nandito ka. Namiss kita. Ganun ho ba bang ating reaction? Matatakot. Matatakot ho tayo. Bakit? Matay na eh. Maaring hindi siya yon Hindi po ba alam natin? Bakit tayo tatakbo? Kasi hindi hu siya yon. Ka dahil po kapag patay, patay na. Pag bumabalik, maaring iba na yon. Hindi <laughs> po ba? Kaya po sabi po sa verse 10, hindi na siya makakauwi kailanman. Mga kakilala niya ay siya ay malilimutan. Tama o tama? Hindi ganyan ho, ano? Saan hinahalin tulad ang kamatayan sa Biblia? So, malinaw po ba? Meron ho bang malay ang mga patay? May malay? Wala. Wala. Makakabalik pa sa bahay? Dumadalaw sa mga kaibigan? Hindi na. hindi na ho, ano? Sino nagsabi? Hindi po, si Brother Caleb, kundi ang Biblia. Ngayon, sa ninalintulad ng kamatayan sa Biblia, bakit hu Paano ho natin maintindihan yung turo ng Biblia na patungkol sa kamatayan? Ang Biblia ho kasi ay tinut halos kinukumpara ang kamatayan ng isang tao sa pagkatulog. Ayon hu sa Job 14 verse 12, gayon din naman ang tao'y namamatay at hindi na makabangon pa o magigising pa sa kanyang pagkatulog. Hanggang sa maglaho ang langit. Balang araw po magka, maglalaho ang langit. Mamaya mapapag-aralan po natin yan. Pero, saan hindi ng kamatayan? Sa pagkaka? Sino may matulog? Ako po yun. Ako, kasama na ako yun. <laughs> ang pagkatulog ho, sabihin ho natin, kapag ba nahutulog ka, naririnig mo yung mga sinasabi ng iyong mga kasama sa kwarto? Minsan sumasama sa paniginip, no? <laughs> Pero, most common, most commonly, ay hindi ho tayo nakakarinig, hindi nga tayo nakakita ng kapag tulog ho tayo, except kung nag-sleepwalking ka. Pero pag tulog, tulog. Hindi po ba? Walang malay. Kaya po, alam nyo, meron kong kwento sa Biblia. Ito ho, babalik-balikan ho natin ang kwento nito. Si, si Jesus po, isang araw, uh, hindi isang araw, pero maraming araw na ang dumadaan. Meron ho siyang naging kaibigan na magkakapatid. Ang, ang kanyang pangalan ay si Marta, yung ate si Marta, tapos si Maria, dalawang babaeng magkapatid. May isa pa silang kapatid na kuya. Hindi ko alam kung pinakamatanda o ewan. Pero meron silang kapatid. Di nabanggit sa Biblia kung ano yung kapagkasunod sunod Ang pangalan ng kuya nila ay si Lazarus o si Lazarus sa Tagalog. Ang nangyari dito sa magkakapatid na ito, sobrang close nila kay Jesus, best friend sila. Best BFF ba? BFF. Hanggang sa isang araw, itong si Lazarus nagkasakit. At alam nila si Jesus nagpapagaling. Kaya ang ginawa ng magkapatid na dalawang babae, si Marta at si Maria, nagpadala ng mensahero. Dahil wala pa po, po silang cellphone noon, nagpapadala po sila ng mensahero. Sinasabi, Jesus, punta ka dito sa Betania, doon kung saan sila naka, uh, nakatira, sa Bethany. Tara, pagalingin niyo yung aming kapatid na alam kong close nyo, na alam kong best friend nyo, at alam kong maawa kayo sa kanya. Pagalingin niyo, Punta kayo dito. Asap. As soon as possible. Bilisan nyo. Si Jesus, alam nyo, nagpatagal siya ng ilang mga araw. Hindi, hindi agad siya pumunta. Hanggang sa isang araw, kinausap niya ang kanyang mga alagad. Ito yung sinabi niya. John 11, verse 11. Pagkatapos, sinabi pa ni Jesus, ang kaibigan nating si Lazarus ay natutulog. Pupunta ako roon upang gisingin siya. Nagtaka yung mga alagad. Natutulog. Sabi ni sabi ng mga alagad, sabi ng mga katagasunod niya, Panginoon, kung natutulog siya, ay gagaling pa siya. Hindi mo na kailangan pumunta doon para gisingin siya. May gising na nga eh. Pero ito po ang sabi ng Biblia. Ang akala nila ay natutulog lang si Lazarus. Pero ang ibig sabihin ni Jesus ay patay na ito. Kaya sabi ni Jesus, kaya tinapat nila si Jesus, kaya tinapat sila ni Jesus, patay na si Lazarus. Saan hindi rin ang kamatayan? Sa pagtulog. At ang nangyari ho, pinuntahan ni Jesus. Mamaya, makikita ho natin ang ending. Putuloyin po muna natin din ang kwento. Okay, mamaya, pagpatuloy ho natin yan. Bakit ho? Sa Biblia ho kasi, gusto ko lang ibigay sa inyo na ang pagkatulog ay palaging kinukumpara saan? Sa kamatayan. Mahigit 50 o 50 beses inahalin ng pagtulog sa kamatayan. Sa Biblia pa lamang ho yun. So saan ho natin ipaghalin tulad ang kamatayan sa pagtulog? ay sa, sa, kamatayan sa pagtulog. At siya sabi ko sa inyo, ang pagtulog ko ang kamatayan para lang ho siyang pagtulog na walang panaginip. Isa po siyang kamatayan na walang panaginip. Pero hindi big sabihin noon humihilik ang ang patay. Parang ganun lang yung feeling. <laughs> patay ang patay na parang tulog. Hindi pa siya, hindi po siya pagalagala. Malinaw? In that sense, hinilitulad ito sa pagka tulog. So ngayon, so far i-review natin ang ating napag-aralan. Okay, malapit na ho tayo matapos. So, actually, mabilis lang ko ito dahil may part 2 po bukas. Ayan. Pero ang una po ay walang gumagalang kaluluwa. Malinaw po ba ito? Malinaw. Pangalawa, hindi immortal ang kaluluwa o namamatay po ang kaluluwa. Kasi ang kaluluwa, hindi po 'yan. Wala tayong kaluluwa, tayo ho ang kaluluwa. Malinaw? Pangatlo po, ang kamatayan ay parang pagtulog lang. Malinaw po ba? Ito ang tanong. Eh, nasa na mga patay? Oh, nasa marami na Nasa libingan. Balikan natin ang kwento. Ito balikan ho, balikan natin ang kwento. Pumunta, pumunta si, Laza, si Jesus doon kay Lazaro sa, sa, Betanya pag pagkatapos ng ilang araw. Sumalubong sa kanya si Marta, yung ate. At nag-usap sila. At kinausap din siya ng isa pang kanyang kapatid na si Maria, yung mas maliit At ang nangyari, alam niyo ba na si Jesus, ay yung pinakamali may verse sa Bible, sabi niya, tumangis si Jesus. Yun lang yun na sa Bible. Jesus wept sa English, dalawang words lang. Alam niyo, tigil po muna tayo bago natin alamin kung nasa yung mga patay. Gusto ko po mag-focus kayo sa picture ni Jesus na umiiyak. Alam niyo ho, ang, ang, Panginoon natin kapag namamatayan ho tayo o kapag tayo ho ay mamatay, hindi ho siya nagdidiwang na yes, buti na lang. Hindi ho ganun ang Panginoon. Di ba? Bakit? Ano yung paulit-ulit nating sinasabi gabi-gabi? Diyos ay pag-ibig. At kung ang Diyos ay pag-ibig kapag nakita niya ang isang taong mamatay, anong maramdaman niya? Masakit ho ba sa kanya yon? Masakit ho yon. Kung masakit sa atin bilang mahal sa buhay ng ating kaibigan o kapamilyang namatay, doble ang sakit sa Panginoon. Alam kung bakit? Namatay na nga yung isa sa kanyang mga anak, yung, isa pa, yung iba pa niyang mga anak na malapit doon sa namatay, nasasaktan. Doble yung sakit sa Panginoon. So dito po natin may kita sa story ni Lazarus na si Jesus, hindi siya aluf o malayo sa mga taong tumatangis. Kundi kasama niya yung mga taong tumatangis. Hindi ko ho alam kung meron ho tayo ditong naranasan na kamatayan itong nakaraang mga taon lamang. At alam ko siguro nakaranas tayo, lalo ng lockdown. Marami sa atin na wala ng mahal sa buhay, na matayan, at siguro kung meron man ho dito, hindi pa nakaka-move on sa sakit. Pero sinasabi ko ho sa inyo, ramdam ng Panginoon yung sakit. At siya'y tumatangis kasama nyo. Amen? So pagpatuloy ho natin ang kwento. Pumunta siya sa libingan, sabi ni Jesus sa dalawang magkapatid, dalhin mo ako sa libingan. At dinalangan nila si Jesus sa libingan. Ito ang sinabi niya sa libingan. At si by the way, si Lazarus, apat na araw nang may sakit. Ay, may, may sakit. Patay. <laughs> Pag apat na araw nang patay, mabaho o mabango pa? Mabaho na. Nangangamoy na. Kaya yung mga tao, sabi ni Jesus, igulong niyo yung bato. Kasi doon sa kuweba kasi nila nilalagay eh gulong niyo yung bato. Sabi ng mga tayo, wag lang, ang baho na nun. Sige, tulak natin. Dahil sabi ni Jesus. Nung tinulak nila yung bato, ano yung sabi ni Jesus? At nang masabi niya ang gayon, na nalangin muna siya, ay sumigaw siya ng malakas na tinig. Lazaro, lumabas ka. Ano sabi niya? Lazaro, lumabas ka. Ito ho ah sabihin natin totoo yung mga tinuturo ngayon ng at, ng ating mga kaibigan, na kapag namatay, pag mabuti, pupunta sa langit. Pag nasa langit si Lazaro, ano dapat niyang sabihin? Lazaro, shush, baba. <laughs> Di po ba? Pag nasa langit, pag nasa impyerno, masama pala si Lazaro, pag nasa impyerno, sasabihin ni Jesus, Lazarus, taas, akyat ka. Hindi ho niya sinabi yon. Ano yung sinabi niya? Lazaro, lumabas ka. Nasaan si Lazaro? nasa loob pa rin ang libingan. Hindi <laughs> po ba? Hindi po siya pag-alagala ang kanyang diwa, hindi punta sa langit ito impyerno o kung saan man, kundi kung patay, patay. Malinaw? Ang mga kapatay po ay nasa libingan, naghihintay lang tawagin ni Jesus. Ganun ho ang kalagayan ng ating mga patay. Isipin nyo, sino yung namatay nating mahal sa buhay? Hindi po siya pag -alagala. Hindi siya nanonood sa inyo. Hindi siya kinuha ni Jesus. Hindi po, patay lang siya. Malinaw po. Kaya po, nasa na mga patay? Nasa libingan. At kailan natin ulit may kita yung mga patay? Ang tanong kanina, kapag ba namatay ang isang tao, mabubuhay pa ulit siya? Ang sagot din ng Biblia, Oo. Pero hindi siya mabubuhay sa pag-alagalang kaluluwa kung ano man. Ang sagot ho ng Biblia ay makikita sa pagdating ni Jesus. Kung saan may kita natin ang ating mga namahal mahal sa buhay. Kita niyo mga picture na yan? Ah, pag-aaralan ho natin yan. Pero bago po yun, gusto ko lamang pong po makita. Ano yung nakikita niyo sa, sa screen? Bumbilya o ano? Lampara. bumbilya. Ganito po. Gusto ko bigyan kayo ng illustration. na Kapag huba itong lampara, inilawan ko. Ching! May ilaw. Tapos kinuha ko yung ilaw. Saan napunta yung ilaw? Pagalagala po ba yung ilaw kasi namatay na yung lampara? Hindi po, ano? Bakit? Yung kuryente, tumigil lang sa pagdaloy, nagbigay ng energy doon sa bumbilya. Pero gumagala ho ba ang bumbilya? O yung gumagala ho ba yung liwanag? Hindi ho, di po ba? Ibig sabihin, tumigil lang magbigay ng kuryente ang kuryente. Malilang po ba? Ganon din ho sa kamatayan. Ang kamatayan, pag namatay ho tayo, walang pag-alagala ho sa atin. It's no, it's no, kung baga, ano, nonsense. Parang sinasabi natin kapag yung liwanag, pag lang ilaw. Kapag namatay ang isang tao, tumitigil lang huminga. Tumitigil lang mag-function yung hininga ng buhay sa atin ngayon. Malino po? Kaya po kahit saksaka, saksaka natin ng malaking o isang tangke ng oxygen ng patay, Mabubuhay pa kaya yon? Hindi. Kasi galing ako sa hininga ng buhay ng Panginoon. Pag tumigil, tumigil. Babalik lang ako sa Panginoon yung hininga ng buhay niya. Pero hindi, hindi po buhay yung hininga ng buhay. Hininga lang talaga siya ng buhay. Isipin pa ho natin, isa pa hong illustration. Ayan o. Pag ang isang tao, sabihin natin, bigyan ho natin ng, ano, ng konting konsiderasyon ang mga nagsasabing ang tao, pag namatay, pupunta sa langit. Yung mga nagsasabi niyan. Isipin ho natin, Si Brother Caleb namatay. Huwag naman husan agad. Pumunta sa langit. Kunwari, mabuti. Pumunta sa langit, tapos, ang nangyari, sabihin natin may asawa ko. Siyempre, nakita ko, nanonood ako sa langit. Ano nanonood ako kung ano nangyari sa lupang ito. At yung asawa ko sinasabi, na Caleb, ibulong mo kami sa Diyos. Panalangin mo po lagi kami. Sabihin, okay, sige. Kalauna, nakikita ko lagi, umiiyak lagi asawa ko. Ano sa tingin niyo mararamdaman ko sa langit? Malungkot din siyempre ako. Dapat nandun ako. Dapat nakikiramay ako sa kamatayan ko. Pero yung, ang nangyari ho, mga kalaunan, ilang taon, ilang buwan ang lumipas, nalulungkot. Hindi parang nakipapansin ko, parang hindi na malungkot yung asawa ko. Parang nangingit na ako. Tapos yung asawa ko, maya may, may naka, parang may kateks na, may, may kachat na sa messenger, patay tayo dyan. Nagkikita-kita na. Hanggang sa, kinasal sila ng panibago. Tapos nung kinasalit sila ng panibago, syempre anak namin. Ano mangyari? tipikal sa mga nangyari sa mga sa mga movies, sa, mga, sa drama, sinasaktan ng bagong asawa yung anak ko. Sa tingin nyo ba sa langit, magiging masaya ako? Baka nga sa sampulan ho natin, baka, Panginoon, pababain niyo ako, mas, may isahan ko lang. <laughs> Di diba ba? <laughs> hindi, ho, hindi ho magiging masaya sa langit ang mga makakapunta sa langit kung agad-agad silang pupunta sa langit. Bakit? Ano yung makikita nila sa mundo? Kamatayan, -hi ano, hinagpis, syempre, hindi sila makakagawa. At yung langit, sabi sa Biblia, wala nang luha dyan, wala nang hapis, wala nang kalungkutan. Hindi magiging langit yon, magiging kulungan yung langit. Tandaan mo natin yon. Pag ganyan ang paniniwala nyo, kapag namatay ang isang tao pupunta sa langit, Naniniwala kayo na ang langit ay, ay isang kulungan. Hindi ho ganun ang ng Biblia. Malinaw po ba? Kaya po, hindi po talaga ituturo ng Biblia ang ganitong katuruan. Ito po yung galing. Saan ba ito galing? Sa turo ni na Aristotel, ni na Plato, ni na Socrates. Ito po yung galing sa Greek philosophy. Hindi po ituturo ng Biblia. Malinaw? Malinaw po ba? Okay. Tanong. Ito may tanong. Paano naman ang mga nagpaparamdam na quote and multo? Ayun. Yan ang matindi. O yung mga, titanda, magdagdagan pa natin, yung mga engkanto, yung mga duwende, mga white lady. Kasi, hindi po natin mar mas marami. Siguro, ilan po sa atin dito, may nakita na. Tama? May nararamdaman. Sinasabi. Hindi ko po sinasabi na hindi po totoo. Maaring. Dito po. Ito po yung dalawang posibilidad. It's either malikmata mo dahil wala kang tulog. Yeah, matur Try niyo matulog minsan. Pangalawa, ay ano ho, maaring nakita niyo nga at may nagpapakita talaga. Pero sinasabi ko sa inyo, ano ang sabi ng Biblia? pag Patay. Ito ho ang sabi sa Biblia. Ayon po sa Revelation 16 verse 14, amang ito yung mga espiritu ng demonyong gumagawa ng kababalaghan. Actually, ibang konteksto naman ang sinasabi nito. Pero ang, ang pinaparating nitong verse na ito, ang mga demonyo kayang gumawa ng kababalaghan. Malinaw? Sino ang nakikita ng isang tao pag may nakita siya na dati niyang mahal sa buhay? Hindi yung namatay mong lolo, nanay o tatay, kundi nagkukunwaring nanay, tatay o lolo mo. Malinaw? Sabi po sa pangalawang Korinto 11 verse 14, at hindi nakatakataka sapagat si Satanasman ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Kung kaya ni Satanas na mag-anyong anghel, paano pa kaya yung mahal natin sa buhay na namatay? Malinaw po? Pag may kaya next time, pag may nakita tayo, nagpaparamdam, hindi ho yun ang ating lolo. Kaya tayo tumatakbo kasi alam natin na hindi talaga yun, yun. Okay po? Ang gawin lang ho natin, sa sabihin natin ay, Panginoon, tulungan mo ko, alam kong hindi sa inyo galing to. Kaya po, alam nyo po, di ko po nalagay dito sa slide. Ayan, nalimutan ko na naman. Kaya ho sa Biblia, sa Deuteronomy, pinagbabawal ho ang mga anak ng Diyos na makipag-usap sa mga patay. At pumunta sa mga albularyo at sa mga witch o sa mga mangkukulang. Bakit? Sila ho yung nagsasabi na kayo ko kasing makipag-usap sa mga patay. Meron ho ganun. Mga medium. Ano manood kayo ng mga paranormal experts? Yung mga nasa KMJ, ano KMJS sa nag, sa, na, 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 nakikipag-usap sina Ed Baluwag nga ba 'yan? Kaluwag, kaluwag, mali mali pala 'yan. <laughs> ibang ibang baluwag pala 'yan. Isa Ed Kaluwag, di po ba? May <laughs> kakilala ko kasi kami ni Billy. Ed Kaluwag, di ba? May mga ganyan, mga eh, mga death experts na ikipag usap sa kung kanino. Pero makikita ho natin dito, hindi ho ito yung turo ng Biblia. At iba yung kas- iba, iba marahil yung kausap nila. Kaya hindi ho pagbabawal ng Panginoon na makipag-usap sa kaso na matay mong lola. Kung lola mo talaga yung kausap mo. Malinaw? Kaya niya pinagbabawal kasi hindi kausap hindi mo kausap yung namatay mong mahal sa buhay. Tanong, ito ba malapit na tayo matapos. Ano mangyayari pagkatapos matay ang tao? Uh, dahil nalaman ho natin sa na kasi kanina sa kwento, Kinausap ni Maria si Jesus. Balik ko tayo doon sa kanina. Hindi ko nabanggit kung ano pinag-usapan nila. Ito yung pinag-usapan nila. Sabi ni Jesus, si, si Maria, nilapitan niya, nakikita na malayo si Jesus. Sabi ni, ay, ni Marta, Jesus, kung nandito ka lamang, gumaling sana yung kapatid ko. Minsan, gano'n po yung natin, no? Pag nananalangin tayo para maligtas ang ating mahal sa buhay, bago mamatay, namamatay pa rin. Minsan, gano'n po yung ating pag-iisip. At yun po talaga ang natural nating nasasabi, yun yung panalangin natin minsan. Pero sabi ng Panginoon, mabubuhay ulit yung kapatid mo. Sabi niya kay Marta, kay At yun din po yung sinasabi sa atin ng Panginoon. Namatayan tayo, mabubuhay ulit ang mahal natin sa buhay. Amen. Pero balang araw, kailangan lang ho natin maghintay. Pero kay Marta, binigyan niya ng example, binigyan niya kumbaga ng down payment tayong lahat para patunayan na meron siyang kapangyarihan sa kamatayan. Ang sabi ni, ni Jesus, sinabi sa kanya ni Jesus, magbabangon uli ang iyong kapatid. Si Marta ay nagsabi sa kanya, nalalaman ko na siya'y magbabangon ulit sa pagkabuhay na magmuli sa huling araw. Alam ni Marta ang turo ng Bible. Alam ni Marta ang turo ni Jesus, kailan mabubuhay ang mga patay sa huling araw. Kailan yung huling araw? Sa muling pagbabalik ni Jesus. At dahil po doon, Nagkaroon ng guarantee na itong si Lazarus na buhay ulit, nagkasama siya ng kanyang mga kapatid. Kaya sabi ni Jesus, patungkol sa huling araw, paano ba mangyayari yon? Huwag ninyong ipagtaka ito, sabi ni Jesus. Sabay-sabay ho natin basahin ng sunod. Sapagkat, one, two, three, go. Sapagkat dumating, dumarating ang oras na ang lahat ng nasa libingan ay makaririnig ng kanyang tinig. Sinasabi ko sa inyo, lahat po ng namatay sa sangkatauhan, mabubuhay ulit yan. Lahat po, pero magkaiba lang ang destinasyon. At kung kailan sila bubuhayin. Ito po ang sabi ni Jesus. John 5.29, ang mga gumagawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na magmuli sa buhay. At ang mga gumawa ng masama ay tung tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. Ito po, sinasabi ko na ho sa inyo. Ang part 2 natin pag-uusapan patungkol sa impyerno. Bukas po natin pag-aaralan yan. At, at, ano po bang turo ng, ng Biblia patungkol sa impyerno? At nakakatakot ho ba talaga ito? Mas palilinawin ho natin ito. Maraming takot sa impyerno, pero dahil sa Biblia, mas, mas maayos po natin mapapag-aaralan ito. Huwag ho kayo absent bukas. Pero, sinasabi ho dito, pag, nama, pag, nabuhay ulit ang mga patay, ang mabubuti, ang mga namatay kay Kristo, ang tumanggap sa Kanya, saan sila bubuhayin? Bubuhayin sila sa pagkabuhay para sa buhay. Sa kaligtasan para makasama niya habang buhay. Sabay-sabay ho yan. Hindi po paunahan. Hindi po ba sabay-sabay bubuhayin ang mga patay na mabubuti? Yung mga hindi naman tumanggap kay Jesus at sinasabing, kaya ko na to, ayoko sa'yo, hindi kita tanggap, ang mga nag-reject sa kanya ay ano ang mangyayari? Tungo sa pagkabuhay. Saan? Sa kahatulan. At yan ho ang tinatawag nating impyerno. Hindi po dahil tatapon sila ng Panginoon, pero doon nila pinili. Hindi po dahil to nagtatapon, ang Panginoon hindi po siya nagtatapon ng mga tao sa impyerno. Ito po hinahayaan niya ang mga tao na pumili. At nairespeto niya. At di niya pipilitin ang isang tao kung ayaw niya sa kanya. Malinaw po ba yun? Bukas, bukas. Sabi ko sa inyo, bukas, palipas, palilinawin po po natin ito. At ano ho yung pagkabuhay na magmuli sa buhay? Kailan mangyayari yon Sa huling araw, sabi na Marta. Kailan yon Sa muling pagbabalik ni Jesus. At kailan babalik si Jesus? Walang nakakaalam. Pero panigurado at kung babasahin ho natin ang Biblia, malapit na. Malin, malino po, malapit nang dumating si Jesus. At magkakaroon tayo ng mararanasin ng ilan po sa ating mga mahal sa buhay na namatay o siguro yung mga namatay pa lang po sa atin ang unang pagkabuhay. Kaya po, wala ho dapat tayong katakutan sa kamatayan. Takot ho tayo mamatay? Kung nakay Kristo tayo, walang problema. Kasi ang sunod nating pagmulat ay muling pagkabuhay. Ang una nating makikita si Jesus nasa alapaap, sinusundo na tayo. Amen? Para makasama natin siya habang buhay. Sabi ni Pablo sa unang Thessalonica 4 sa sapagkat ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit na may sigaw. Siya mismo ang, ba siya mismo ang bababa bubububuksan ng langit, sabi ni Job, may tinig ng arkanghel at may trompeta ng Diyos. At ang mga namatay kay Kristo ay babangon. Kailan babangon ang mga patay na niwala kay Kristo? Sa pagbabalik ni Jesus o ni Kristo. Pagkatapos, tayong nabubuhay. Meron may kasi yung mga tao, ang sasulubong kay Jesus, hindi po makakaranas ng kamatayan. Maganda experience yun. Pagkatapos, tayo na na natitira ay aagawing kasama nila sa mga ulap upang salubungin ng Panginoon sa papawirin. At gayon ay makakapag, makakapiling natin ang Panginoon magpakailanman. Ang turo ng Biblia, meron hong makakapuntang mga tao sa langit. Amen? Pero hindi po paunahan ang puntahan sa langit kung sinong mamatay punta doon agad. Pero sabay-sabay, ang, ang mga namatay kay Kristo, mabubuhayin. Yung mga buhay kay Kristo na sasalubong sa Kanya, sabay-sabay dadalihin sa langit. Mabuti, mas maayos ho ang explanation ng Biblia o yung dati ho natin pagkaintindi. Ano ang mas kaaya-ayang ma -ma pangyayari? Paunahan kung sino mauna punta sa langit o yung sabay-sabay na sasalubong kay Yesus? Sabay-sabay po. Yun po mismo ang turo ni San Pablo sa unang Tesalonika. Kaya ito ho ang turo ng Biblia na meron balang araw reunion. Meron ho tayong namatay na mahal sa buhay. Huwag ho kayo mag-alala, makikita ho natin ulit sila. Bakit hindi natin sila, hindi natin kailangan matakot sa kamatayan kasi balang araw makikita at makikita pa rin natin ang isa't isa sa pagbabalik ni Jesus. Kaka-excite, no? At yung pagbabalik ho ni Jesus, hindi yan yung Ah, gugunawin mundo, Magtag magtago, na kayo, hindi ko ang pagdating ni Jesus. Ang pagdating ni Jesus ay exciting para sa mga anak niya. Pero para sa mga galit sa Panginoon at ayaw sa Panginoon, syempre nakakatakot yon. Pero exciting dapat sa bawat isa sa atin. Bakit? Kasi hindi niya sasaktan at hindi masasaktan ang mga taong na kay Kristo. Amen? Kaya po sa langit, wala na hong, sabi sa Biblia, wala nang kalungkutan, wala ng kamatayan. Wala na paghihirap, wala ng pagtangis. At sabi na Panginoon, Diyos mismo ang magpapahid ng luha sa bawat mata na naroon. Amen? Yan po ang buhay natin sa langit at lahat po tayo doon magkakasama. Kahit yung mga leyon, kaya nating hawakan, kaya nating makipaglaro kasama sila at pinakamagandang hong makikita natin sa langit, si Jesus. Na tagapagligtas natin. Alam niyo po ba, sa sobrang alam niyo, kung wala si Yesus sa langit, yung langit magiging isang kulungan. <laughs> yung langit magiging isang impyerno. Pero kung nandun si Yesus na ating tagapagligtas, napakasaya, napakasarap na buhay sa langit. Ngayon po, bilang pagtatapos, gaano kahalagang malaman itong katotohanan ito? May natutunan pa ba tayo ngayong gabi? Marami po ba tayo natutunan? Ayan. Ngayon, tatanungin natin, bakit mahalagang malaman natin ito? Eh, parang trivial lang naman yan, barikale. parang wala naman yung kinalaman sa aking relasyon sa Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, ganun man ang feeling, pero marami ho sa atin dito, maaaring ngayon lang malaman, nagkaroon ng mas malinaw, mas mabuting picture sa kanilang puso at buhay patungkol sa Panginoon. Meron akong kakilala, sabi niya, nagalit-nagalit na siya sa Panginoon. Bakit? Kasi nung bata siya, namatayan ho siya ng magulang na aksidente o sa -accident. Na, -accident, na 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 aksidente. At nung namatay, wala na siya magulang. Siya ay kinukop ng kanya mga kamag-anak. At nung burol na kung saan yun, yung ililibing na yung kanya mga magulang, sinabi ho kasi ng pastor o pare, hindi ko po malaman kung pare o pastor. Sabi ho doon ay etong etong mga magulang ni ganito ganyan ay kinuha na ni Lord. Kinuha na ni Lord tumatak sa puso niya, tumatak sa isip niya yung salitang yon. Dahil doon, bakit mo kinuha yung mga magulang ko? Eh, kailangan ko sila. Yun yung lagi niyang sinasabi sa Diyos. Bakit mo kinuha? Eh, kawawa naman ako. Dapat kinuha mo na rin ako. Lumaki siya na may galit at inis sa Diyos dahil kinuha yung mga magulang niya. Pero alam niyo, nung nalaman niya, itong katotohanan sa Biblia na ang mga patay pala, dahil sa kasalanan, nangyayari ito, hindi natin gustuin o hindi, hindi man plano ng Panginoon, nangyayari talaga ito. Alam nyo, nagkaroon siya ng pagkalambot ng puso sa Panginoon. Tapos lumapit siya dun sa mga ngaral na nagturo. Sabi niya, alam mo, ngayon ko lang ito naintindihan. At dahil dito, hindi pala Diyos yung may kasalanan kung bakit namatay ang aking mga magulang. Pero nagkakaroon ako ng pag-asa na muli ko sila makikita. Bakit? Kasi, Si Jesus may kapangirihan sa kamatayan. At kaya niya muling ibalik ang aking mga magulang. Amen? Yun ho ang, ang importansya. At isa pa po, patungkol kay Jesus. Sabay-sabay ho, sabay ho nating basahin ang John 3.16. May malalaman ho tayo dito. 1, 2, 3, go. Sapagkat gayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanong, sino lamang ang makakatanggap ng buhay na walang hanggan? Ang mga taong sumasampalataya sa kanya. Alam niyo, ho, gusto ng kaaway na isipin mo na meron kang buhay na walang hanggan ngayon. Na hindi ka namamatay. Na immortal ang kaluluwa mo. Yun yung gustong isipin natin ng ating ng kaaway. Bakit? Kasi kung meron na akong buhay na walang hanggan, kung ako'y immortal na, bakit pa ako lalapit kay Kristo? Tama? At yun yung gustong masabi sa atin ng kaaway. Kaya mahalaga po ba na malaman natin na tayo po ay mortal at namamatay? Ang kaluluwa ay namamatay, mahalaga po ba itong malaman? Yes, kasi nagtuturo ito ng ating pangailangan kay Kristo na nagbibigay ng regalo ng buhay. Amen? Kaya po sabi ni Yesus, ito ang sabi niya rin kay Marta at sinasabi niya para sa atin. Ito yung kanyang pangako. Sabay-sabay ho nating basahin. 1, 2, 3, go. Sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, gayon may mabubuhay siya. Anong sabi niya? Siya ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, mabubuhay muli. Amen? At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman. Ano pong sabi? Kapag binuhay ulit tayo ni Yesus, hindi na ho tayo kailanman mamamatay. Bakit? Kasi kasama na natin siya sa langit. Amen? At ang tanong sa atin ni Yesus, sinasama, sinasampalatayanan mo ba ito? Naniniwala po ba tayo sa kanyang pangako ng buhay? Naniniwala ho ba tayo? Amen. Dahil sinabi ito ni Jesus. So, review ho natin bago po tayo magtapos. Tayo ay may kaluluwang may buhay. Malinaw? Hindi ho tayo yung kaluluwa, pero tayo ay mga kaluluwang may buhay. Ang kaluluwa ay mortal o namamatay. Tama? Pangatlo, inhalin tulad ang kamatayan sa pagtulog. Malinaw ho yan kanina. Walang malay ang mga patay. Ang mga nagpapakitang mga patay ay mga demonyo. At sunod, nananatili sa libingan ang mga patay hanggang sa sila ay buhayin ulit sa araw ng pagkabuhay o muling pagkabalik ni Jesus. Pinakuli, ang pagiging mortal ay nagtuturo sa atin na si Kristo lamang ang pinagmumulan ng buhay. Sana po ito yung naging malinaw sa atin. Tandaan ho natin to, kasi bukas yung part 2. Tatanungin na natin, ano, paano natin ma-explain? Kung Diyos ay pag-ibig, bakit may impyerno? Bakit may torture? Titingnan ho natin ang sagot ng Bibliya bukas. Pero ngayon, bago ho natin tignan ang example sa Biblia na muling babalik si Jesus at pagnilayan ang buhay na kasama siya sa langit, gusto ko pong tawagin ang ating kaibigan na magbibigay mensahe kung ano ang makikita natin, kung anong sarap na makapiling si Jesus sa langit. Malinaw po ba ang ating mensahe ngayong gabi? Ayan, so, sa atin pong mensahe ng awit, sa langit, wala na hong kasalanan, wala ng problema, wala ng kamatayan. At ang langit, ayon ho sa Biblia, at dahil kay Kristo, para sa bawat isa sa atin. Amen? Huwag niyo hong hayaan ang kaaway na magbulong sa inyo na hindi ka karapat-dapat at di ka nga karapat dapat pero sa pamamagitan ni Kristo ikaw ay welcome na welcome sa langit na inihanda niya sa buhay na walang hanggan na tinatanggap natin ngayon Amen? Amen? Sa mga nagsasabi po na gusto kong ibigay ang buhay ko kay Kristo muli ako po'y nananawagan marami po gabi-gabi ang lumalapit sa akin at nagsasabi Brother Caleb gusto kong ibigay ang buhay ko sa inyo ay sa Panginoon hindi sa akin pero marami rin po ang nagsasabi na dal nagdadalawang isip pa sila. At okay lang po yun. Pero sana po itong mensahe po na ito ay nagsalita sa ating puso. Sana ito po ay mas lalong nagpalapit sa atin sa Panginoon. At kung tatanggihan po natin itong regalo ng pag-asa na binibigay sa atin ng Panginoon, sinasabi ko sa inyo, wala na po kayong makikitaan pa ng pag-asa maliban kay Kristo. Kaya po, kung hindi man po ngayong gabi tatanggapin, ay gusto ko lang kung imbitahan na bawat isa na manalangin ho tayo. Ipanalangin natin ang ating desisyon, ipanalangin natin ang ating buhay. Kung takot ho tayo ipamigay, at ipagtiwala, ipagkatiwala ang ating puso, ang ating buhay sa Panginoon, hindi pa ba sapat ang ginawa niya sa krus na Kalbaryo para ang mahal niya tayo? Kung tayo po ay nagsasabi, Panginoon, sa iyo ang buhay ko, at sa iyo ang lahat-lahat ko. Pwede po ba tayo tumayo sa ating pagtatapos? Tayo po ay manalangin. Panginoon, nagpapasalamat po kami muli sa inyong mensahe. Katotohanang nagpapalaya sa amin ng aming natutunan. Nagpapalaya mula sa mga pangdaraya, pangluloko ng kaaway na patungkol sa kamatayan. Panginoon, natutunan namin kung gaano kayo mapagmahal. At nakita po namin na kahit may kamatayan, mayroon ding pag-asa sa likod nito sa pamamagitan ni Kristo na tumalo sa kamatayan na unang-una na nung siya'y muling nabuhay sa pagkatapos ng matay sa krus na kalbaryo para sa amin. Panginoon, marami ho sa amin ang dadalawang isip pa. Hindi pa alam at di pa desidido kung kailan at kung papaano ibibigay ang buhay ng nila sa inyo. Panginoon, pinapanalangin ko pong bawat isa sa kanila na ngayong gabi mismo ay makita namin na si Kristo at nakita namin na si Kristo ay katiwatiwala at napakabuti at siya ang Diyos ng pag-ibig. Hindi po aksidente na nanarito kami at alam namin na meron kayong plano sa buhay namin. Kaya po, Panginoon, sa aming pagtatapos at sa aming pagtulog, kayo po ang patuloy na manahan sa puso namin. Makita kayo sa aming pagkasalita, sa aming pakikipagkapwa, at higit sa lahat, sa aming pagpupuri sa inyo. Ito lang po. Hiligadalangin, ingatan niyo po ang aking mga kaibigan sa aming pag-uwi Sa pangalan ni Yesus. Amen.